Guys, sorry, hindi ko ma-insert yung intro sa mga video ko. Papakita ko sa inyo kung paano ko nagawa. KineMaster by the way at Pixel Lab ang dindownload ko para makagawa. Manood kayo ng tutorial para matuto kayo. Tapos 16:9 yun ang pipindutin nyo. Tapos ito yung ginawa ko. Tapos nilayer ko yung dark after video na ginawa ko. Ba tayo? Lagay nyo! Wait nga lang. Check. Ba tayo? Media. Live after. Check. Ayaw. Ba't kaya? Kanina gumagana. Pero, merong totoong video na merong intro. Kasi, wala akong space. Sorry. Hindi ko nagawa. Dahil i-edit ko yung intro coming soon. I failed sa sulat ko. At sana naintindihan nyo. Papakinggan sayang, hindi ko kayang i-insert. Maybe pag meron akong memory card, pero wala. Kaya, salamat sa inyo sa support. Salamat kung sino halos lahat ng subscribers ko ay kapamilya ko. Pero, kung sino nag-subscribe na hindi ako kilala, salamat sa pagsuporta. Peace out.